Home Cooking with Choice Alvior. So for today, magluluto na naman po tayo ng another homemade recipe. And ito po ay ang aking homemade burong hipon. Okay? And by the way guys, before we start, yay, may bago akong apron. And thank you sa office mate ko na binigyan niya ako ng gift. And a new apron. Okay? So tignan natin. So I will use this apron for today's cooking, guys. Ayan. So thank you so much, Miss Angel, for the apron. Ang ganda. I love it. Always remember to cook with love. Okay guys, so before ko ipakita how I make my homemade burong hipon, tuturo ko din po muna sa inyo ang pinasarap na ginisang burong hipon. Okay guys? Okay. So ang ating ingredients sa ating ginisang burong hipon ay, of course, ang ating burong hipon. Ginawa ko na to guys a week ago. So, and then nilagay ko sa ref. So, pwede nyo siyang i-ferment for about 5 days. And then after that, pwede nyo na lang ilagay sa ref. Okay? Mabango. And then, of course, meron tayong kamatis. So, yung kamatis, guys, tinanggal ko yung buto para at least yung pulp lang niya. And then, meron tayong spring onion. Meron tayong siling haba para sa anghang factor. And then, of course, meron tayong onion, garlic, and ginger, and then oil. And then, lalagyan ko siya ng konting pampasarap, which is yung magic masarap. Pero, this is an option, guys. Okay, so and my right side, ito naman yung ingredients ko para sa gagawin nating burong hipon. Okay? So, magigisa po muna tayo. Okay, kung mainit na ang ating pan, put oil, plenty of oil. Mainit na ang ating oil, lagay natin ang ating sibuyas, garlic, saka ginger. Baliktad. Onion, basta yung tatlong panggisa, lagay na. Guys, kung golden brown ang ating bawang, sibuyas at luya, lagay na natin ang ating kamatis. And then, sabay na rin natin ang ating siling. So, it's up to you kung siling haba or siling labuti or added anghang. Okay guys, kung luto ng ating kamatis, pudburan natin ng magic sarap, pampasarap. Yan. And then, lagay na natin guys ang napakasarap na burong. Mahangin sa labas, okay? So, ang burong hipon, alam naman natin na pag buro, medyo may amoy, pero masarap, okay? So, sana po napanood nyo rin po ang aking burong isda. So, same procedure lang po paggawa, okay? Lakas ng hangin. Bango. Okay. So guys, maganda po itong burong hipon pang pang patanggal umay sa mga kinakain nating mga, like for example, lechon or mga matatabang food. Siya yung pang magpapabalance sa natin, sa pagkain natin. Pampatanggal umay. Okay guys, habang niluluto natin ang ating ginisang burong hipon, ipapakita ko po sa inyo how to prepare or how to make our burong hipon, our homemade burong hipon. Okay guys, ang ingredients ng ating homemade burong hipon ay meron tayong maliliit na hipon. Okay? Ito rin yung ginagamit pang okoy. So gagamit ako nitong hipon na maliliit, and at the same time, meron din akong peeled na hipon na tong tawag dito? Swahe or ano pa ba yung mga klaseng hipon din? Basta yung mga shrimp na malalaki, okay?
then, meron tayong asin. Siya yung gagamitin natin pang ferment. And then, of course, meron tayong cold rice. Okay? So, dapat po yung kanin na gagamitin nyo ay yung malamig na po. Bagong luto pero malamig. And of course, para medyo mabango po ang ating burong hipon, we will put ginger. Okay? And then, dito ko po ilalagay ang ating burong hipon. So, basta any garapon or lagayan, basta sealed na sealed siya. Hindi siya papasukan ng hangin. Okay? So, let's start how to make our homemade burong hipon. Okay? So, ang una nating ilalagay sa ating garapon, guys, ay ang kanin. Okay? Ayan. So, ang pinaka-base is rice. And then, after that, lagyan nyo guys ng asin. So, anuhin nyo lang yung asin. Tansyahin nyo lang kasi hindi rin maganda kung maalat. Okay? And then, after that, lagyan nyo ng hipon. Okay, kamayin ko na. Ayan. Okay, guys. And then, after that, lagyan din natin ng hipon. Pampasarap kasi itong hipon din naman lalaki. So, spread nyo lang. Okay? And then guys, make sure na ang ating hipon ay dry. So itong hipon, drenay ko pa siya sa tissue. And then ito namang maliliit na hipon, talagang drainain ko siya sa strainer. And then pwede nyo rin siyang i-dry up i-dry ng using the tissue. Okay? So after that guys, lagyan din natin siya ng ginger. Okay? Ayan. And then, put another salt. Okay, so ganyan lang guys. Same procedure, another layer. Guys. Okay guys, so ito na ang ating homemade burong hipon. Okay, so tatakpan natin siya guys. Make sure na na walang hangin na papasok. But better din kung lagyan nyo ng cling wrap para sealed na sealed, okay? And i-ferment natin guys itong burong hipon for about 5 to 7 days. And then okay na siya to eat. I mean, pwede nyo nang igisa. And yung iba naman po kinakain na lang na hindi na nila ginigisa. May mga iba po na kumakain na lang na diretso. Kinakain na lang diretso without cooking. Okay? So, set aside na natin to guys. And then, check naman natin ang ating ginigisang burong hipon. Okay? So, it seems okay na. Medyo okay na siya. So, ilagay na rin natin ang ating spring onion. Ayan. Naamoy ko na yung aroma ng burong hipon. So, let it simmer guys for another few minutes and this is ready to serve. Okay guys, so i-transfer na natin sa ating lagayan ng ating ginisang burong hipon. Okay? So, meron tayo ditong nilagang okra at saka talong. Yummy! Natin ng spring onion pang garnish. Okay? Okay guys, so it's tasting time! Tasting! Paborito ko ang okra. Ayan. So dip natin.
Ito. Parang pag tinikman mo, meron siyang kasamang gatas. Iba, kakaiba. Medyo maasim siya guys. Pero dahil na fermented hipon, may malalasahan ka talagang maasim. So, another option, lagyan nyo din siya ng sugar. Ayan o, buo pa yung hipon. So, pwede nyo rin durugin. Yung hipon na malalaki, pwede nyo rin siyang durugin. Pero yung maliliit na hipon, durog na siya. Nadurog na nung niluto natin. At guys, partner ito sa mga makakolesterol na food. Masarap na appetizer. Okay? Okay guys, so pwede ang ating isda at ang hipon na stable food sa ating mga matataba. Okay, yung mga pagkain matataba. Cholesterol, okay? So, sana po matry nyo po ang paggawa ng homemade burong hipon. Napakasarap na guys. Konti lang kumakain nito pero once na matry nyo, mapapasarap po kayo sa lasa. Okay? So, thank you guys for watching and maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay at sumusuporta. Patuloy na sumusuporta sa channel po namin. And sana po marami pa pong mag-subscribe sa channel po. So, thank you guys for watching. See you again on my next vlog. Bye for now. Bye!